Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung maning nasumangbay di programa, Dear Manong Nemi. At ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Lamog kablawag tinembag nga bigat ti kayam nga sa apada mapagayam may. Kat padanan nyo mapagayam ti umunang pagkasaritaan nga hintay basang iso pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti October. Ti pagkasaritaan ni Albert nga napauluan Angel. Angel. At pag-share di program natin, share this program. Share. Ano? Hindi nga rin tanurugyan, papagayap. Anta kuryente nga tuloy-tuloy dito generator tayo, tanong isarding tayo. Agsarding tayo, mag-upad tayo, live tayo. So nga, ituloy-tuloy tayo. Yeah? Sagudahin nga rin ti surat. Di ba kasaritaan, di pagayam tayo nga Albert, nga napoluan ti Angel. Umunang hindi pagpilian, para tayo nakapili ti best letter of the third week, iti bulan ti Oktubre. Dear Manong Nemi, ulilaak adamang Manong Nemi agnay dagiti probinsya. Kami graduara ko niti high school Manong Nemi napanak nagigasang kasat sa Manila. Siyempre ka kaya na dumaduma klase ti trabaho. Aging ka Manong Nemi nga nagpautak iti construction. Tamon dito Manila agit adulat tadi kita may patpatakder nga building, adu dagil atalat tadi kita alaen da nga laborer wano piyon na kunada. Adu man idi Manong Nemi di kita sisirpatik ababalasang. Ta siyempre, kas may sa nga bumaron Manong Nemi, umapalak man ta ka madani ti girlfriend, tanong kasta nga awan trabaho, imbes ko may sak nga mapanagmat agpasya ni Jeloneta. Masafol mat nga nakaduwak ko mo. Aging ka Manong Nemi nga namamok ni Linda. May sa kadagiti serbidura Manong Nemi iti karinderya. Nga sadeg ti pagtrabahuan mi nga iso ti papanam mi panganan no kasta nga pangal daw. Adamat ka sa Irak Manong Nemi. Nalakamod lang pagbayad ko. So ngayon anusa ka tinagkasera. Di nag-idi pampansinen mono ikaskaso ni Linda Manong. Iso nga minti kapipintasan kadakwada nga serbidura. Nga sa serbidura ita nga karinderya. Di mo lang mapasamak na siya kumati Serbian na. Kaya may sa nga aldaw Manong Nemi ka siya ti sinerbian na.
Ano order mo? Um, beef stick. Ha? Ala, anong, I want this steak me. This steak agad na tayo, pangabakan ti milyon. Beef stick ko na, ading. Ay, sorry. Naragsak ka sa salita, Linda. Ay, mong gamit dinagang ko. Una, sikat ti kapipintasan ka na kayo ng servidora. Yung talang kami nga sikat ti mangsango kanya. Ano nagan mo? Albert? Hi, Albert. Sige, mabit lang ka na. Alak na order mo kit ni adult customer. Yung karagatak manong naimi na ti cellphone number na. Kaya di may isang arabi, manong naimi kabayatan nga lalike ti turog ko. Awan ti maubrak, tinawagak ti intel ni Linda. Manong naimi nga number. Sumubat. Hello? Linda? Sunday doy? Abay, ado ka din ito mong tawag ka? Ado So, jak malasin, jak may matandaan na tinaganda. Siyak ni Albert. Albert nga beef stick. Uno beef stick. Sigamit. Talaga nga, nakaragraksak ka. Uwan. Uri ka sa trigat, panagbiag, no? Ragragsak mo na tatibagbagi. Hello, Albert? Diyan ka di man lang makadisturbokin ka. Summit. Nasabamat pa lang. Mabaling ka ding awisan ka. Ita? Ito na day off mo. Ano ka di day off mo? Sunday. Itong Sunday. Ako matrabaho siyempre. Pangawisan kanya. Dag-date. Kung saan ako mag-date, takit ako may perelasyon ta. Hindi arman ka itan, I love you. Nakalaklakan niya. Nung mga iba ka, I love you, or samot ka nagtawad at kaon ganda puso. Aman, nagtawad at kaon ganda puso. Si kapay lang tinakariknak ti ayat. Ayat. Nga agdanayon. Agpapada kay aming nga lalaki. Manong name sa anak ka nagsardeng nga nangalukoy tirik na natap no may date ko. Manugot manong name kalpasan di talo nga bulan. Nagpaspasyar kami, gabotada dut amuna dito yung Manila, manong name isod nagbaling nga tour guide ko. Siyempre siya tinaggastos. Nagmerienda kami, nangaldaw kami, gabota. Kahit ko pa nga ag-dinner kami. Balbali manong name yung baga keng kuha natin I love you. Nakadado kayo. Kadi, Tsaka mo sinupilyak ka na kayo eh. Siyak, gabota siyak tinapod no. Siyempre no, sa sinut pakarik na ti ayat, so taklonem. Alang naman taklonem, oras sa mga iten. Malaksin ano, nagaraanim ka nga magnang. Mabaling ko makit. Tiyakon kayat. Manong naimi dandanin malpas, tiyobobraan mi. Dinakpay inaklon ni Linda. Kaya manong naimi, iti may sa panag-date ni. Amo Malbert, tiyak kumakayat nga ibagakin ka. Takayat kong ilimad ti amin. Ano kami deta? Adaan ako ti anak. Ha? Langam ti ako anak na. Sungot ko nada. Yung sikapay lang talaga bagak. Nga nakakabalasan. Masa ka disgrasyada. Sungot talaga ayam nga naka-atap ka. Kaslawanan ti pamatem ti padam nga kada kami nga lalaki. Agtalundon ti awan ni Angel. Angel? Ti anghel ti biyag ko. Ni Angel. Ti anak ko. Ti anak ko ti kinabalasan ko. Ano kami tinapasamak? Ididamok ti umay dito Manila tatagaw probinsya akmet. Nagpaaya ka katulong. Kadya anak ti amok. Nagaram kanyak. Nagkurso na ta kanyak.
Kat gabot na mamatihak. Ngay patpateg na. Ken gabot na patpateg ko, met. Inaklon ko. Masansan idin nga umay dito kwarto. Sir ka naman di kwarto. Naging ka nga nagbunga. Tiamok idi akit talaga nga pepeso nga ilaban na panagayat na. Mamon. Idi mamon di kiti parents na. Naglibakan na. Dinakkanwa eten. Sinulisog ko kanula yung isula. Nagsangsangit ka. Kalpasan na. Pinapanaw dakpay. Oh my God. Gusto kaya. Nag-awit ako sa di probinsya. Sadya ko nga impas nga ni Angel. E di may kahit kumanin tagsubli dito Manila. Diyay. Imbatik. Abay niya imbatim. Siyempre. Nusan ko imbati. Kadagtrabaho ako. Sino ko mat mga iwan kayong kuha na? Dahil galayan. Nagdadan natin yun. Ha? Iba't pati kalinda. Kat nagasaganak mat mga imilang nga siya. Nagtaudan ni Angel nga anak mo. No, sino man tiba't patig mo? Tiba't patig ko man. Nagsaganak nagbaling nga ama ni Angel. Sana itong ang palbaliw. Ikarikan ka. Manong Naimi, gapo siguro ta talagang ipatpatag nakmet ni Linda. Imanugot manong. Nagbakasyon, kat talo nga aldaw nga awan suna, ididumtengen manong Naimi, imay da nga mismo dito pagkaseraak. Tayong bagkakang kuha nga adak dito kaserak. Kat dito yung manong Naimi, nganyam amo na kanyak ni Angel. Kat dagos manong Naimi, inawagan na iti papa ni Angel. Hello, Angel. Hello, Papa. Ay, naging narakop kami manong Naimi. Narakop ko nga binagkat. Apo, na yun siya akong tikararagsakan nga lalaki dito yung lobo. Ikaw po ta oral na duwa da kiti mga ipatpatig ka. Niyak ka ipatpatig ko. I love you, Angel. Thank you, Papa. Oral na imarakop titanggad ko manong Naimi. Tinaka-cute nga Angel. Sa binisito, timuging na, tipingping na, tibibig na. I love you, Angel. Love you too, Papa. Horay lang tumtumram di kiti luwan. Luwan ni Ragsak. Siguro, mailiw nga adda Papa na. Iti talyawak manong Naimi ni Linda, agar arubos met di kiti luwan. Oh, napagsangit kayo nga gina. Maragsakan na makita ti ragsak na anak ko. Itapay lang kasta ragsak na. Ngori lang makasangit. Sakit makasangit ako met na sa ragsak ko. Nga po ito mamatiyak ken ka, Albert. Mamatiyak. Nga talagang ipatpatig mo, ti anak ko. Agas ti panangpatpatig ko, ken ka kada kayo. Ipatpatig ko ni Angel, siyempre. Ken si Calvert. Ken mamatiyak ng ipatpatig na. Ipatpatig na kami nga kina. Ken manipod ka rin nga aldaw manong Naimi, nagdadan na kami. Pinanawanan manong Naimi, ni Linda, ti kasera na, bed space manong Naimi pagkasiraan. Nagtitipon kami dito'y. Kadkaredi nga dimteng nga rabi manong Naimi. Siyempre. Nagkanahig kami nga nagpapasitiragsak kini Linda. Nagmaris rusas dedi nga rabi manong ken karigdi sumarsan nga rabi. Kanimbaga ken kuwana. Nga no saan nga ipalubos ti pagyanan na nga karinderya. Nga itugot na ni Angel. Di aywanan na. Oray tam. Pasaremat ag overtime manong. Sumreka kiti alas 8, kinggan at alas 5.
Saka mag-overtime to 6 to 10. Agawid ang pwede ka after 5. Manunemi. Kat kapot ta saan nga kaya nga dagitugot, nga trabaho. Iso ka nagyanen ni Linda, kini Angel, iti kasera, no kasta nga mapanakagtrabaho. Katapno matulungan nak manunemi ni Linda, mapan kada kita babak nang iti karuba mi, kat mapanagpresentar nga umawat tilabaan na. Uno saan, no padalusan na, uno padalusan da, ay extra. Nagtulagan mi manunemi kini Linda. Nga kornong kami, sa into no makornong kami, isuntun ti panagkalay sa amin. Ngam nagakar-akar kami manunemi, tano sa dinno tayan, ti kontrataan, taking kuko ti construction firm, nga magtrabaho. Sadya kami. Uwen, oray mapang kami ti probinsya, manunemi, kadagiti asidang kabangibang nga syudad. Ngamit agbasan manunemi ni Angel. Nagtalinaid kami ti may mesa nga lugar. Uwen, tano kasta nga dayot pagtrabahowak, ikarigatag matagawid. Naging ka manunemi nga sa amin napupuutan. Graduarin ni Angel manunemi it elementarya, ket manipud grade 1, aging ket grade 6 manunemi, at dalatamat maawat na, nga medalya, ribbon. Tabay sana, may sa isuna manunemi, kadagiti adda, iti top 10, top 5. Siyempre, nakaragraksak kami kani Linda, nga umulit stage, nga mangyukur kan kuha na ti medalyana, nga mangipini ti ribbon ni Angel. Nakalalayang ti anak ta. Sala nga nakalalayang makayayo, kaya nakabimpintas. Bagay kan kuha na tinagan ng Angel. Yung mapingat ang santa nga madan, saan nga gadi ni Angel? Baka da-differensya. Nagpa-check up to. Nagpa-check up manong name ako diferensya. Baka sikat ado diferensyanan. Baka may masalayang ti kari nga ipaskay mo nilaeng Angel. Manong name timulong matla nga nagtrabaho ni Linda. Ito talaga nga takil ni Angel taad na niti high school. Siyempre, may namanong name nga factory worker. Di makadakas manong. Aday din iti second year high school ni Angel. May padamag nga na-disgrasya ni Linda. Intaray dito hospital manong name. Nga di mapana kong di hospital. Ibagadamatan nga dan iti morgue. Diyos ko. Awalin ni Linda. Langlangab ti batog mi nga langit karedi agundaway manong nemi kaputi bigla pa nakapukaw mi kini Linda. Nagsakit. Nagsasaya manong nemi. Hit and run manong nemi kaputa intarayan tilugan ka nakadong parkan kuwana. Diyos ko. Apay ngayon palubos yun. Nanapo ako iti babaeng ipatpatik ko. Tiin na ni Angel. Asan pa nga napasamag di ba nagkalay sa amin? Tana ilip-lip-lipatan may matan tinagkalay sa. Ano kasano ti kaado nga luwa nga nagarubos kaniya. Ano kasano kinasaem nga mariknak. Iti pa nakapukaw ni Linda manong name mas pay kini Angel. Angel, anak. Awan ti sa baling aramidan ta, nasan nga mangawat, di kinapudno.
Iawanin ni mamang mo. Sa nga bali anak, adatmat. Sa ka nga baybayan. Sa ka nga baybayan, Angel. Imbag manong nami tado di kita naawat mi nga abuloy. Saan kam nga narigata nga nagkastos kabayatan ti mansayag kan ti pa nakaitabon. Kinapudno na manong nami agor-ornong kami kinilinda. Parang ti bagbagami di nga pa nagkasarmi. Wen, edi awanan manong nami ni Linda. Dududuwa kami. Kini Angel, iti pagkasiraan mi. Angel, anak. Papa, alis tom tag-move, anak. Tapno sa nga maapektaran ti panagpasam. Okay? Katsyak, itultuloy ko tagtrabaho. No maladaw ak nga gawid, sigurado nga overtime ak. Para keng ka, para kadatang doa. Kaya ti panagbasam, iti kolehyo. Iurnongan ta. Intultuloy nga rod manong naimi ni Angel, tipas nek nangagpasa. Intultuloy ko mat ti panagtrabaho, manong naimi te konakon, adalagid di agpa-overtime, saklat na ti kangrunan, amay sa kadagiti ag-overtime. Tada na kita trabaho iti aldaw at magtrabaho iti rabii. Ketsyak manong nami aldaw ken rabii. Tagpatinggamot lagi di talas 10. So nga, hanak pa na marigatan manong. Kat kung na nga rod ni Angel kanya, orisan ka nga overtime pa no ka papa. Dududwata met. Ang ti problema, nainotak met. Yan kasapulan ti panagurnong ta. Kung kasano nagsakit ka, di magastar mo lang na kita ornong. Mga sinapot Diyos. Narigatan no, pati si kak, sakit ka, kit matay ka. Ay na, naawan ka, papa. Kasano ak pa nga ta. Di pa kaan anuam. Dakil ka matag. Kaya makapagraduar ka niti high school. Kaya dalagit, kwarta nga usaran. Uri awanak ton. Ano? Api ko nung mga baga mga awang ka. Ano ka pang panawan na papa? O lang aro din ni mama sa anak panawan. I love you papa. Ito na minsan manong naming nga madamat trabaho. May sa kadagiti kakaduwak manong naming timbasidag. Pare. O peka sukat. Dadi Linda? Warin, pare. Susulangin. Unoro ayam nga agbalasang ni Angel. Anong tako na? Sa mga putot ni Angel, di ba? Haan, ang imbilang ka upod nung inak. Imbilang mo lang, ang tipod bundok at di ka agkapkapin na no. Mayat mo na, awanin ti ina, ti anak ti nabati, ti isuplot mo di baba, di anak. Kinusilapak manong. Pawanday tayo iti panunod ko. Anak, ti pangibilangak kini Angel. Anak, period. Hindi man mirisak manong nami katagpay sumit nga jakap kapinan. Kat no kasta manong nami nga umarakop ni Angel kaniya no daited ko nga dawaten. Thank you, Papa. Gabuti patpatig ka, Angel. Ore, tsak kaya para kang ka. Dito ng oras, tibagyan niya mga anak. Tanawang ka, kadawanan ni mama. Kasano ka pa yung aron. Saan na ka pang panawan, Papa, ha? Di makadakas manong nemi. Idi, tadandani nagturpos ni Angel manong nemi iti high school. Napasamak ti disgrasya. Natupakan manong nemi
ti kayo. Adda kiti second floor. Idinto ta. Adda madigadi kakaduami, iti sabaling floor, ilangat nga to. Di aksidente, manong naming at daragsen at kayo, manong naming. 4x4. 4x4, manong naming nga nagragad dyan. Nagdiso di ti gurong ko manong naming. Manong naming intaraydak kadagos iti ospital. Ti resulta. Nadapala ti sakam. Emso na layang ta. Ore may imbaganan. Anto na pintas ti panagnam. Agpilay-pilay kanto. Doktor. Kasano pa nga makapagtrabaho ak? Kita, no, adamawat ka, mga awat kang kalat ng agtrabaho ti construction. Di ka makapagtrabaho ka. Kasi nang tumawat ka kita. Di ka makabagkan at gabong nga ron ta. Arig na, di mo maramatin na may sangasakam. Itiri mo harakon ti ospital manong naimi. Ngagsubliak ko man di trabaho kem sandag matan nga awatin. Albert, sir, oray kasano ti ayat mi kung mga mangalakan ka. Ang di ka matan makatulong. So nga, kumita ka lang sa bali ng pagtrabaho nga kabailam. Nasangat sa construction. Ang bali, yabuti asim ikan ka, ikan na ka ditulong. Napya lang usarem, kabayatan nga, agsapsapol ka ti pagtrabaho. Di ka matkarod nagka-member ko mati SSS, tapno, agabat nga ron nga regular. Tapos na dikasta ka, tanda kumamit benepisyo. Aga balik ko na. Agahambag na kitipadang obreros. Numanot may tulong da. Isot nagtitipot. Gamanak, sir. Gamanak, boss. Kastala tibihag. Hante mo nga di. Liglikan no talaga dumtag di disgrasya. Sige. Nadakarot sang kabasit manong naimi ngented da. Manong naimi. Nagtalin ni Edak dito'y balay, dito'y kasera. Kat mapanmadlat tagbasa manong naimi, siyempre, ni Angel. Gabuta dandani nga ro da nagturpus. Papa, ha? Angel. Hanggang bali, Papa. Tano makapagturpos akon? Saan akto nagbasa? Sumrek akto niti agsabulak to trabaho. Ato masapulan dita. Hindi sumrek ka kas servidora ti karinderya, kas ka di mama. Alaw na lang. Ngayon masapul nagbasa ka. Kasi panghalak ka rin ti pagbasak no. Man. Agturpos mo nung name saan ko nga napan inabay at akasan nung abayat. Di ka kababain. Nagmatsakam to nagpilag-pilag so siya. Pinilit nak man nung name ginayaban. Sinunod ti kaduk, Papa, nuawang ka. Papa, orek pilay-pilay kanto nagpilpilag suna basta adda ka. O rin katawad na kanto lat iti pangkatawakan ka. Sige. Ikarigatak. Arami ito ka nak. Kakaiso nang nagturpos ka. No ba'y marigata na manong naimi kabuta sampay unay na imbagan. Iming karigatak. Takasta ng magnaak manong naimi sa kuah. Ipadak. Dito sakak nga da, sugat na mo no. Nadadahil, agad talaga ng sakit, marigata na. Ngayon talaga manong naming inanusak.
Idi malpas. Orak lag kalingatan. Pinunpanasan man ang namin ni Angel tilingit ko. Papa, sorry pinilit ka. Okay lang anak. Si, indon malpas di programa ay kawit nantong natagos. Naluto naman siguro itan pagsasangwan tayo. Kinasaritak ni nanam nga ansis. Gusto yung nang tadak iti kwarta ng gatang nati pansit kan na dumapay nga magsasangwan tayo. Manong naimi naragsak ti anak ko. Nga mamok nga naragragsak ko mamanin no. Si bibiyag pahilang ti inana. Naragsakak man tanagraduaran nga naragragsak kumapay no saan nakakastoy kananta kumapay lang ni Linda. Pampanunutak man ang nemi. Kasano ti masakbayan, Angel. Nakabaybayag ko pinampanunot mo niya teramide. Kabigatan naman ang nemi. Inaalak ti libreta di bangko. Kadyon account mi idi kadidi Linda. Ngayon pag-withdraw mi in case of emergency. Kinitak numunot na gyan. Sa tidad na kakwarta kanyak nga tulong manunemi kadidi nga pa naka-aksidente. Inruwar ko ti kwarta di bangko. Di sila yung kagangay maintenance na manunemi. Iti na nabati. Kalpasan na nangikadengag. Nangaramit ak ti surat manunemi. Ngayon batik kini Angel. Angel anak. Pakawanan anak nung kabasulak. Dito garamitek. Noog tali na edak ididanam. Agbalinag nga. Sa kabal tanyaman. Nga pakip mo. Kapag saan ka na matulungan pa Dito ibatik kang kakwarta. No, konkontarek. Umanay nga pagbasa. Manipod first year, second year, uno third year. No, nyaman pagkurkurangan anak. Mabalimon tumet nga rapin tagtrabaho no kasta nga bakasyon. Uno summer. Agtalinayat ka ito nga pagkasaraan. Ituloy mo tagbasa anak. Aramatim na ito ang kwartang usarim ni kuma. Nga panagkasarmi kini mamang mo. Halading ito ka anak. Gamuti ka ito nga napasamak kanya. Saan kung may panamnama na siya ti makapaadal ka. Sabi ko tadi nagkagura ti kasto nga ramidek. Ipatpatig ka anak. Kaya daw dawat ko. Hindi pa nagpalikim. Idaw dawat ko kang kanawin nakatrabahin na po Diyos. Nasan nakabaybayan. Ipatpatig ka. Ito yung mga ipatpatig ka. Papa Albert. Imbatik nga ro ti kwarta ken ti surat manong name. Ket kunon dawayak data nga ipapanaw iti pagkasaraan mi. Iti nagpakada ti anak ko. Nga danasken nga papanan na. Ket tinarong ko manong name ti terminal ti bus nga agsubli ti probinsya. Sa baling mo kapag tarusan manong nemi no saan iti balayda Uncle Isko. Aldawan iti makasang petak iti lugar mi manong nemi kaditi matugtugag ti ridaw ti balayda Uncle Isko.
isot ng ilukat. Ay! Albert! Sika ni Albert? Walang Uncle. Ay, po na. Hindi mo kaya nagsubli sa probinsya tayo. Siguro na pintas biyag mo dyan Manila. Siksika. Kaya pamilya mo ka ron. Dagit anak mo. Sisak lang, Uncle. Ako may asawak. Ay, sus, tumanong ka. Hindi makita na Uncle, manong name, iti pa nagpilay ko. Nga danda ni dumanon manong. Iti sakit. Ano pasama ka ka? Kas makita yung Uncle. Dahil ba't natin masakasakam? Susa po kaya. Natupakan. Lagit. Di na bintas ko man pinagupit mo tapno may kang kumati ka ha. Landok na kasaka. Diyan ka mo Uncle no. Saan pa dito eh? Nabali mo pa lang pablon deta. Pablon no, damot tulang. Kahit pinasementom ko mga agi tulang. Ano dito, ay naputok ko lang tulang. Pinasementom ko nga. Diyan mo no, mabalim pa nga mag-asa lang kail. Kaya ano pa dito eh? Ako pa'y talong ang bulan eh. Alakad na presko pa lang ata. Balbali mo ito pakita barok. Kaskasano na ang gagit. Hanga kastat lang na. Di ka marigatan. Nasakit lang ito dita. Nasakit nga ron. Pakita mo to. Uno, dati nalaing agablon. Sus. Abay siksika ka talaga. Inistoryak manong name kini Uncle Isko ti amin. Nadaan ka ti asawa. Di kami nagkasarangkel. At naitantantan. Nagururnong kami, naitantantan. Hanggang natay. Na-aksidente. Kalpasan dito, sakbatan na aksidente. Kit pinanawag na dyan, anak na, karadradwar na high school. Ito, pinanawag, pwede mo yung tugot. Hindi mo ka masakmahin ng Uncle. Kaya napibindas na sa jet at no, mabalin ang hirapin agbasa, agtrabaho. Babae, lalaki. Babae, Angel tinagan. May mesa, babae, bati mo sa jay. Susapo eh. Nasisingpad madigiti karuba mi sa Uncle. Para kanak, kat napibintas na nabati. Adamat ni bati ka kwartana. Di urnong mi, kana di intenda kanya katulong digiti katrabaho. Saan mo manay nga pagbasa na aging kaagturpos ang dakil nga layunan na Uncle. Po kita nagsubli ka dito lugar nga pinanawam. Tiko dadan no, sinuman ti pumanog, sublin to agsubli. Kasken ka. Sa dinuman tinaggapuam, nagsublikan. Wala ka sila tibiyag. Nasinot naggapo iti tapok, agsubli iti tapok. Kastaan to, ano, matay tayo. Subli iti tapok. Yung kararuha tayo, kita agsubli kinapo Diyos. Kita pakita mo tulad sa akam, ha? Inggan to iya sa dag, iti nalaing nga gablon. Barbaring no, maator na pa ito sa akam. Ito nasken nga doblem nga pakita ni doktor, ipakita mo na kasta kita, mausar mo. Hamo na po ko ti sa akam, ngam di mo mausar. Yung basta nga hamo magan na po ka, masapol nga usaram. Adamat masit naglaingan naman ng name saan nga naut-ut. Hindi ipakita na ni Uncle iti may isang nga nalaing nga mamablon, agablon man. Saan nga nasakit manong name, nipadag ko, ngam siyempre agpilay aklata. Takaslawang bigsa na manong name nga agpuwersa. Agsarsarakudak manong name, tapno ni kasta, kata haan nga iso, iti adada nga, agpuwersa, dati sakak nga diferensya na, no kastang ipagna. Tumultulong akpelay hindi manong name iti bangkag kinitalon, aging gangin sa reknak ni Uncle manong name iti tiyandaan iti iliming. Nakatugaw manong name nga agurnos kadagiti lako,
nga nateng uwen agkerker agbantay nakosta nga adda gumatang uwen manong nemi awan tinaawat ko nga surat syempre ni Angel ta dinaamumat ta address ko ken manong nemi tsaka mo intrantak pa yun ngayon pati limang ti cellphone ko ore nga tang tawagan nak ni Angel dinak matawagan man yung magag dahil na kini uncle susapo kita ore pinanabong kumaray dyan nga Angel no naibagam ko mat-address mo kansi ka kahit mabalin mo matibumulo dito ti cellphone tawagan iso na sala uncle diyak pun balagip nga ro dyan number na kaya niya kami tirason no abe pinanawam agbalinak nga sa gabal ti panagbasa na siyempre panunutan na siya tartarak na karot makatrabaho ano ko matatrabaho sa Manila at nakatrabaho ti kastoy na nagbalinan nga inutil saan nga ba't palang inutil talasakam ti awan gan mausar mo mat nga magpilay-pilay ka lang kaya kahit doon yung probinsya angkel ta siyempre ore sana kang trabaho dito nadlakay medlat nga mang pakangandak at kabagyak dito Jakarta Manila gusto mo lang pinananutan ti posible ka dadaga sa mapasamak di siyuman mo idaw-dawat ko kinahapon Diyos angkel nga siya at kasasad na kaya usarin na di kwarta ng batik siyempre, ada pagbayad na pagkasera na, ada pag-enroll na. Ito nung maibusan na irapin ang tagbasa ay agtrabaho. Uno saan, ininutan na, tagtrabaho ti rabi, uno agtrabaho ti aldaw, agbasa ti rabi. Wala nga mo siya tibay sa barong agad, kaya na panawan. Hanggang mat nga tangagbaling nga sa gabal na, siyempre. Ora agpeso nga, isunat agtrabaho, kita sikat agtalined ti balay. Yung dakal ti may tulong mo kayong kuwana. Oray saan nga financially. Makita na kang adda ka akasasaritan na. Adda ka magprotektar kayong kuwana. Iti ka dito nga tapagpigadan na. Makasang ko maprotektaran kapag kasto nga kasasahad ko. Pinagbalin mo ngamin nga inuultil ti bagim. Dito ta aduman pala ti kabailam. Nga hangang kabailan ti sa bali. Bidtot nga ta, tinaramid ko, angkel. No, siya kagad bidtot. No, pinanawam, tadi mo kaya't nga aramidan yung obligasyon mo. Tadi mo ba't nga kapkapin na, kasyay. Iba't patig ko ni Angel. Na talaga ba't patig mo kuma. Hapi nga pinanawam. Itukot mo kumain nyawi dito, Tiduti kayo ngagdan na. Sa katawanan ti pakakuntakan na kayo ka. Matadanagan nila na, baka sangsangit, baka yung panawagan na kanti radyo, o no, anatan. Sige, angkel. Mayaton ti, adadan to maimbagan na sakak. Mabalin siguro nga, sublyak to ni Angel. Sublyak to ni Angel kunak, nimitimay sa nga panagawid ko itimalem anong naming nagapot siyandaan. Pagamomlat at damakitak na. Ititimsagak manong naming iti tricycle nga naglugana. Nasisasarukudak. Iti mapasungadak tikas taon iti taray na nga ning, Papa! Papa! Angel! Angel! Angel anak! Kinarakop kami manon nimi. Naore ko lang na ibatan ti sarukod ko. Ti panangharakop ko keng ko na. Ang pinanahon na, Papa. Anak, agbalinak lang sa kapal mo. Sawsawir mo. Sa bali nga, damat imbatik kang kakwarta.
pagbasa, mabasaan ka nag-enroll. Kasi nga may concentrate ko, nagbasa hawang ka. Sanunod nga na, mom, kandak dito eh. Sinapol ko di dati nga pagtrabaho ang construction firm. Sadya ka nagsalod-sulod-sulod. Nasa din nailan at iti application letter mo nga lugaryo. Nabayag ng jack ng panunot ni Kasjay. Kaya sinapsapol ko. Nasa din ayan. Yan ti dati nga pagtrabaho am. Sadya ko nga naman, papa. Nga dito ti probinsya ayo. So nga nagawid akong dito ya. Oh my God. Sige, papa. Si akong ti magpidot mga halatik sa rukod yo. Kaya saan ka nga sa rukod? At ibayan kayo. Si akong tagbaling nga sa rukod yo, papa. Ay, kaya anak. Mga watan, hapi nga pinanawan da. Hapi yung bati da. Ang pwesto mga dahil bati yung kwarta. Yung mawanti sa bali nga napatag kanya ka mapanusang si ka. Unang sana ko nga makapagtrabaho pa eh. Saklat pampanunutom to nga sila pakpakanin. Apay ko mo. Naganaklatan ti unag ti kasera nga awan ti may tulong ko. Kita damat may tulong mo ha. Makaluto ka met, makadalos ka met. Siya no konti baralaba. Tas at tagbasa ka siya tagtrabaho. Basta din sa kan papada ka. Kan makapagserbiyakin ka. Anak, manot latawin ko. Idagdadan natin kada mama. Nga nakadakdakal tinay-tulong mo kanya. Adadapay na dungdungo ka ni mama. Kinapuno agad na amiris kumit. Iso ang plan-plano ko matagsubli. Tapno, sarong karang ka. Kan tapno, alahin ka dito eh. Dito akong nagnaed, papa. Saan tangagsina? Saan ka panawan? Dinakon pampanawan ha? Manong Nemi, karabyan natin ba nagsarita mi kini Uncle Isko? Di kahit nangasawan, nga saan na pa nga nagastar. Na dyan batim kang kuha na korta. Sampay, Uncle. Kita ba nung maumalay, tagtitinulong tayo, mangipatagdar kayo, tibalayod tayo. Dumat bakant nga luted ta. Mabalin nyo patakderan, gagangay lang nga balay. Pa nakasalas na, 2 kwarto, sada kusina na. Oray no, sampay nga ma-finish. Basta pag naidan yung agama. Agama, no, agasawan to. Ito ba kayo, Uncle? Nagpintas na Angel. Ni Uncle Matt. Anak ko ni Angel. Sabi nga po nung anak, just in case. Ato ka sakit. But Uncle, saan to mapasamak data? Just in case nga ron. Yung timon tumaliklikan tarik nam, kastamat kan kuha na. Ano mapasamak data, Uncle? Anak ko ni Angel. Anak ko. Malalala, nusok ko ng diso. Imbagak lang, posible. Imbagak lang, posible mapasamak. Kasta nga ron tinaramid mi Manong Nemi na kay patakdar kami. Iti gagangil lang nga balay. Nadan bukod ta nga balay. Papa, ananusan pa lang anak ko ta. Rapay lang. Tinas kang gadadatap na, daridaw na, adatawa na. Kaya damat tayo tilunglungan ta. Ituloy ko nagtrabaho di tiyandaan. Magkita ka matitrabaho dito pa. Ta in doon next sem, mag-enroll to. Alawan anak. Agbasa ka ha? Wan pa. Tulungan tibagi, katulungan ka. Kahit kung makapagturpos ka, Angel. Nagdultuloy Manong Nemi di trabaho ti tiyandaan, malaksid Manong Nemi, nga agbantayak, aglako, iti pwesto mi, iti tiyandaan, iti nateng, tumultulong akpay Manong Nemi, nga orekas to tilangak. Nagbalinak pa yung kargador.
Ay, Albert! Kakasi ka lang rin nagpinpilag so, ang kargador ka pa lang. Kayang-kaya. Dato mala diferensya panagnak, diba dikat? Ang normal. Makapurasama din sa kakiso nga kayang-kaya. Kaya kasta bakasyon manunay at damat karinderya dito ti restauran, karinderya dito tiyandaan nga pagtrabahuan ni Angel. No summer manunay adumat di kadi mabalin na nga pagtrabahuan. Hanga napupuutan manunay ti panaglabas ti panawen ay gingang agturupusen ni Angel iti kurso ng accountancy. Ay kata sigaa ti umabay kada di anak mo ito no graduation program. Ha? Albert, una Angel. Ay kata ang naman mo nagpilipila yan. Kagangay lang nito yan. Kata ko na. No may arwar na ito ti board na. Lakit to. Masidag kayo ito kinimayor. Baka saan nga kayat ni Angel. Di nga dabaker na. Sa bagay. Alistumid lang Angel. Honoran na ito Ti pag-applyan na. Conforme na tayo mangtawag to kenkuha na. Yung ko na nagsubli nga doon sa Manila. Sa diyang nagtrabaho. Kita dapat mabalin na pagtrabaho ni ti kabisera ti probinsya tayo. Ura saan nga nagsubli pa di Manila. Depende to Uncle. Noon ako na. Abay, talaga ka ding anak ti pagbilang gawa na. Uncle, ang boyfriend ni Angelan. Sa narigat na mapasamak ti kunayo, mapasamak ang kail. Uwain nga maawan dakas na kaspagarikan. Kaspagarikan. Iba't ba't pati ko ni Angel kas anak. Kas tamat ti pangbilangan na kanya kang kail. Uri awanin de dilinda, nga madamit ni Angel, iti bihag ko. Ngayon bati na. Kas taon na tiragsak ti anak ko manunay di mayroar na ti board na kaditi kabisera ti probinsya adan nakastrekan ng trabaho. Kuna na kanyak, Papa, saan kang gumubra pa di tandaan? Ano ka natubrak? Dito latan balay. Saktag-tagi balay. Gatangan tanto na ti lute. Nga nagdaswan ti balay ta. Kaniti likod, nalawa mo na ito Di nagtaragan kaniti dingwen. Medyo pangadaywan mati atay ayan di kiti balbalay. Di nga tamat ti parit. Nalaklak ang obra. Kantap na di kas takat. Adakalata dito balay. Satan to papintasan na ito balay. Palawain tanto, papinista. Kita, mabayag pa ya. Manulat sweldo mo. Ada katulungak, Papa. Ada katulungam nga, manggatang itilute. Magpadakkel kan mapapintas ti balay ta. Balay tayo. Sino? Iya mamuktukin ka. Nagbaling nga asawa kan manugang mo. Agasawa to ng papa. Tatlong ditak uyuyungan na kita tao. Saan ka gano nga papa? Asawa kay kano? Gasta nga ron tinapasamak manong nemi saan nga napupuutan kukwamin tilute napapintas ka napalawa na finish ti balay may manong nemi. Babayan ti pa nagtinulong, the angel, hasta matang gani June, kanori matsaka, timulong ako. Nagadanan manong nemi ti kalaysa, kanti house blessings. Nakaragragsakak manong nemi, nga nang siyak ti makter siyempre, tasyak nga rin ti ama ni angel, di maangayan manong nemi, iti seremonya ti kalaysada. Nasingbet ni June manong nemi, nga napintas man ti trabaho na. Awan tilibid ni angel kan kuwana, tembaga na ang isuna, kahit may nga bastarda. No, pa hindi na pa'y nakikita, tipod nung ama na. Imawon sa maling ang bigbigan ng ama,
Nusanga siya. Awanin ta sa pulan na pay nga ama. Kaputad dakmet, akumpleto, itipay ko nga dungo ken pamatig ti may sa nga makin kuwan. Nagdali na ed manong nemi nga pilayak. Yam sa angisot sa gabal manong nemi. Tasan mo nga nasakit nga ipagnak. Nupay nadtumakit agsarsarukudак betlay. Nga nagtali na ed akong diti balay manong nemi nga nagtarakan ti dingwen. Saan akong nga nagasasawa man. Kabuto manahin, amalaksid iti paragtarakan ko ti dingwen. Nakadaklat na rin di balay. Sakpayan na nagbalin nga, aywan, o no mga aywan, yoyo, yaya no babae, yoyo no laki. Kada kiti dua nga apo ko, nga anak, da June, kaniya, Angel. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, kadagyaman naklaunay, iti anus mo, nang ibasa, kat sabi ko madadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsaramingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power more power to your program and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Albert. Thank you King Albert. Iting ka pa ng isurat, parang iburit ti pagkasaritaan. Thank you mat kadagiti narway nga nagbuya. Salamat po kada kay amin. Dagito yung gawsat, dagitay commenters, wano commentators, agkum-comment kadagiti ingkay mabuy-buya iti YouTube channel ti Nemer Studio kayapsat agyaman ti kadakwada. Thank you kini Jocelyn Almeron, Fernan Nabalta, Linda Langorato, wano Linda Langobato, ni Miho Kasi, ni kastamatan ni Jonalisa Bandao, ni Ana Marie Puno, ni John Eldin, wano Jodeline Guzman, Domingo Umuso, Edison Yadaw, kastamatan ka ni Marcelina Apelacio, ni Evelyn Credo, Sul Bergunyo, kastamatan ka ni Segundina Gonzaga, Eva Achera. Hi, thank you ka ni Elita Villamor, ni Art Tugay, wano Art Pugay, madi, dublanta, ni Art Pukay, kastamatan ka ni Natividad Parmejo, Wilfred Salakup, ni Badjang, Willie Yuperio, kastamatan ni Arlene Valderrama, ni Juicy Molena, ni Jambas, kastamatan ni Bert Pacantes, Nena Magarin, Glory Osita, kastamatan thank you. Iti pa nagkom-comment ni Harry Mapanaw, ni Albert Rose Hill Sibukao, Meli Gabatino Vinas, ni Ervin Manguba, wano Irvin Manguma. Hi, thank you kaniya NH Kitchen, ni Jane F, Teresita Talon Cambia, wano Teresa Talon Cambia, Amelia Barmejo, ni Idot Alicom, astamatan kini Wilma Barruga, Luis Lukutan, Jaime Rodriguez, ni Person, kastamatan kini Andrea Ruiz, Mirna Balagut, ni Guni Han, nagramamatan kini Rosita Morgado, Rose Galvan Mix. Hi, thank you kini Ana Arellano, ni Aaron Tuliao, Jetmart Ventura, Mary Ong, Ria Espina, Loreto Lumelay, Joshua Rain. Kastamatan, thank you kini Kathleen Pagala, Magdalena Guillermo, Risa Pereira, Sani Asido, ni Jane Facturan, kastamatan kini Joven Tomas, agramatan siyempre kini Dreamer Glads. Thank you. Hindi pa nagkom-comment, pa nagbibuya ni Rosie Doldolao, ni Esther wait lang. Esther Rusas, kastamatan kani Artisuela Nieves, Juan Tolentino, Pascual Lucas, Maribet Ridad, Lynn Sabado Mapile, agramatan kani Lalaine Columa. Thank you kini Janice Toledo, Nerio Alteran, Alenita Halorentino,
Kastamat din ni Elicio Ducosin, Elicio Ducosin, Lisa Real V. Channel, Elita Villamor, Ros Galba Blog, kastamat Ros Galba Vlog, siguro nata. Gloria Duran, Pio El Diponcio Sr., Reno Villanueva, Victor Natividad, Shine Alba, Jem Viernes, Jesusa Kamat, SP Gutierrez, Risa Joy Domingo, Maylin Haliere, kastawaten, thank you, kani Nerissa Manzano, Henry Kalingayan, Nelly Rabago, Gemali Arpo, kastawaten kani Gemali, Gemali Orro, ni Claire Julian Abian, Jodeline Guzman, kastawaten kani Telma Nitura.